kasinag oh. Tignan nyo, maliit lang siya oh. Nakikita nyo yan? Isang maliwanag na araw sa inyo mga kasinag. Maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking mga video. At isang maliwanag na shoutout pala kay Raymar Punchal from Bicol. At isang maliwanag na shoutout na rin sa aking number 1 supporters na aking asawa na si Maricho Cristobal Gisig. Maraming salamat sa inyo. God bless. Ingat kayo lagi. Napakaganda pala taga ng lugar na ito sa loob ng Alkyle Gate. Sa inyo mga kasinag oh. Diba? Napakasarap dito magbanding. Diba? Oh, ang dami nila oh. Kikita nyo yan? So makikita nyo talaga ang lugar na ito, napakaganda. Diba? Napakasarap magbanding dito mga kasinag. Tingnan nyo, napaka-presko, malamig ang hangin. Saka maririnig mo mahon ng ibon. Diba? Kada ano niya may mga upuan. Diba? Ang daming nagbabanding mga kasinag. Tapos dito sa kabila na ito, playground. Yan. Playground ng mga bata. Dami laro ng mga bata. Mag-enjoy talaga mga bata dito. Diba? May airplane. Meron siya yung horse. Madami. Napakaganda. Maganda pala dito sa loob ng Alkyle Gate na ito. Dito sa gawin ito mga kasinag, kung gusto nyo, kung kayo mahilig sa basketball, yan. May ano sila, basketball court. Tapos dito naman, meron silang exercisean dito. Yan mga kasinag. Diba? Nag-i-exercise sila. Kung gusto yung magpapayat, yung matataba dyan, sinong gusto magpapayat, pwede kayo maglaro ng ano dyan, oh, soccer, basketball. Tapos dito sa gilid na ito, nandiyan naman yung ano, nag-exercise ka. Ang daming mga katambay, mga kasinag. Ayan. Diba? Napakaganda nila. Tapos yung mga halaman nila, tingnan nyo, makikita nyo talagang alagang-alaga yung mga halaman. Diba? Napakaganda mga kasinag. Ang sarap mag-relax dito. Ang sarap magbilad. Ang oras natin ay 9:50 ng umaga. Ayan mga kasinag, andito tayo. Kung gusto nyo maglaro ng table tennis, meron dito. Diba? Madami pa laruan din sa loob ng Alkyle Gate na ito. Kung gusto nyo magtirador ng ibon, ayan o. Tirador rin yun yung bato-bato na yan. O, tingnan nyo mga kasinag, napakabait ng ibon dito, ano? O, makikita mo yan, dyan lang o. Kagaya niyang bato-bato na yan o. Palakad-lakad lang dito. Diba? Kung sa Pilipinas siya, naihaw na ito. Saan palaruan nila? Yan o. Napakaganda talaga mga kasinag dito. Ito pating ano na ito, rubber siya, ano siya, itong rubber. Nagbabounce siya, nagbabounce. Kaya safe na safe ang mga bata dito pag naglalaro. Nakikita nyo mga kasinag yung dalawang ibon na yan. Yung bato-bato na yan. Tingnan nyo, napakabait, ano. Malakad-lakad lang. Pero kung sa Pilipinas yan, ako, wala na. Naihaw na.
tingnan nyo, huhulihin ko yan ha. Yung isa lang. Pagmasdan nyo mabuti mga kasinag. Pagmasdan nyo. Nahuli ko na yung bato-bato. Napakadali lang maghuli ng ibon dito. Pagmasdan nyo. Huwag kayong kukurap ha. Tingnan nyo mabuti. Ito na sa kamay ko. Ito na. Oh, walang hiya. Bato pala yung nahuli ko. Gago! Ayan mga kasinag, napakasarap ng yung init niya. Tama-tama lang sa balat. Napakasarap magbilad. Ang oras natin ngayon ay 10 o'clock. Nandito tayo sa duyan. Ayan mga kasinag. Ano ka nasisira, ulo? Minsan maglaro din tayo. Parang bata. Napakasarap po. Ang presko ng hangin. Ayan yung mga kasinag. Halika kayo, mag-play tayo. Napakasarap ng hangin mga kasinag. Oh. Ang sarap mag-play. Ang sarap dito. Ayan mga kasinag, maglakad-lakad naman tayo. Nakapagduyan-duyan na tayo. Maglakad-lakad naman tayo. Kasi wala naman tayong gagawin. Diba? Napakaganda ng ang halaman ito mga kasinag. Oh. Diba? Halagang-halaga talaga na itong halaman na ito. So weird. Napakaganda. Nakaka-relax pala din sa loob ng Alcaligate na ito. Sa tagal-tagal ko dito, magpa 5 years ako dito sa Alcos na ito. Ngayon ko lang na laman na may park dito sa loob na ito. Kasi nung ako'y dati nagja-jogging, iniikot ko lang ang buong Alcaligate na ito. Hindi ako pupunta dito sa loob na ito. Pero naririnig ko na dating meron, pero ngayon ko lang napuntahan. So ayan nga mga kasinag, nakita nyo na yung park doon sa loob ng Alcaligate, yung mga playground, basketball court. At napakaganda naman talaga, talagang marirelax ka. At habang ako'y naglalakad pa uwi, nakikita nyo itong sampuno ulit sa likod ko. May nakita ako diyang honey. Yung kagaya dyan sa atin sa Pilipinas yung pusukan, kaso malaki yun sa atin, malaki. Ito maliit lang, kasing laki lang siya ng plato. Tapos ang tao niya, kasing laki ng mga langaw. Maliit lang siya. Pakita ko sa inyo mga kasinag. Tingnan nyo. Ito siya mga kasinag ha. Yan. Nakikita nyo may itim na yan? Pugad yan ang bato-bato. Hindi yan. Ito mga kasinag nandito. Ito puno na ito. Maraming pugad siya. Ayun o. Yan o. Pugad pa rin yan. Tapos ayan o. Pugad rin ang bato-bato. Ayan mga kasinag. Marami siyang pugad. Kaso walang itlog. Nakikita niyo yung mga kasinag? Yung may itim na yan. Yan yung sinasabi kong pusukan. Yung honey. Oh. Naglita, ilalapit natin. Ayan mga kasinag, nakikita nyo? Maliit lang siya. Oh, diba? Maliit lang siya, pati yung mga tao niya, maliit lang. Aray, patinik pala ito. Tangina mo, ginagawa mo. Hindi pala pwede tayo umakyat mga kasinag. Hindi tayo. Ayan siya mga kasinag oh. Ayan yung maliit lang siya oh. Ano yan? Gago! Ayan, nagdara po na. Ayan, nabulabog yung mga tao mga kasinag. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
minute. Who are you? Nagalaw mga kasinag, nabulabog yung tao. Ayan ang nagliliparan. Buti hindi ako. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko naman. So ayan mga kasinag, nakita nyo na yung honey dito sa Dubai. Nabulabog ko yung tao, buti hindi ako kinagat. Ayun, buti nagbalikan na sila lahat. Maraming salamat mga kasinag, hanggang dito na lang, bye bye.